kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña. At ito na nga tayo sa ating project muli. At ito po ang gagamitin nating grout. At syempre po yung grout na to ay nabibili po sa local hardware store. Ito po ay wala pong halong sand, buhangin. Ito na nga po, naghalo na nga po tayo ng ating grout na unsanded at dinadagdagan lang to ng tubig at minimix ng maigi. Sa akin lang, mas gusto ko po kasi yung medyo basa yung grout para po pumasok hanggang sa ilalim ng tiles, lalo na yung mga corner. Pero hindi po lahat ng gumagawa ay pare-pareho po. Yung iba medyo gusto yung medyo tuyo. At katulad naman nito na medyo po basa. At syempre po, nandito na naman po tayo sa kitchen makeover. Dining and laundry area part 10 na po ito. At syempre, lagi po ako nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. Salamat po muli. At tayo po ibabalik na sa ating ginagawa. Habang basa pa po ito, atin pong ikakalat ng ating spatula o kaya grout spreader. Ito po ay gawa ng rubber. May rubber po ito kaya hindi po magagasgas yung ating tiles. Atin pong kinakalat lang ito at iwasan natin na medyo matuyo po sa ibabaw ng tiles ito. Sa kadahilanan na pag natuyo po ito sa ibabaw ng tiles ay medyo mahirap po alisin. Kaya po pag naglalagay kayo ng tiles, medyo yung akala nyo lang mababalikan nyo kagad na medyo mapunasan yung mga nasa ibabaw. Importante po yun para hindi po kayo matuyuan doon sa ibabaw ng tiles at mahirap po talaga alisin. Dito naman po tayo pag naipahid na po yung gusto nating lagyan ng grout. Ito po ang kanyang itsura at medyo pinapatuyo lang ng konti tsaka natin babalikan. At importante syempre na wag nating patuyuin yung ating grout sa ibabaw po ng tiles. Tulad po sinabi ko kanina na dapat mapunasan agad. Siyempre yung ating tiles naman ay hindi naman po flat yung surface kaya maigi pong ating punasan agad yung mga nasa ibabaw ng tiles. Tayo lang po ay naghihintay ng mga 5 to 10 minutes sa umpisa po nung ating nilagyan. At ito na nga po, pinahidan na natin yung mga grout sa ibabaw ng tiles. At syempre, yung unang pahid natin ay medyo basa. At yan po ang makikita nyo, medyo madali na nga po siyang matuyo. At syempre, ito po ang ating ginagamit. Meron pong parang cloth ito sa ibabaw. At yung iba naman sa kabila naman ay regular na sponge. Mas madali kasing gamitin itong malalaking sponge at saka flat siya para hindi niya po kayudin yung nasa in between ng tiles. At habang ginagawa po natin ito, atin muling pasalamatan yung ating mga kasama na vloggers din. At syempre yung mga nanonood ng ating video. At syempre huwag nyo pong kalilimutang mag-likes at mag-subscribe. At syempre salamat po muli sa mga nanonood ng ating video. Salamat po. Syempre habang pinapahidan nyo ito ng basang tubig,
Ang tubig naman sa ating timba ay lumalabo, kaya siguro mga hanggang 4 o 5 palit ng tubig. At syempre kahit na medyo nakapagpalit na tayo ng 4 o 5 beses, ay medyo malabo pa rin yung ating tiles. Kaya pag ito'y natuyo na, ito na po ang dadamba sa inyo na malinis na po. Ito po ay pinahiran na rin po ng tuyong trapo. At syempre dito naman po ay nilagay na rin natin yung mga molding. At syempre po bago natin nilagay yung molding natin, dahil ginamit lang po yung dating molding dito, at syempre tipid-tipid lang ng konti, para makatipid ay gamitin yung pwede pang molding. Kaya pinunturahan muna natin para ang pagbabalik nito ay medyo madali, hindi na natin pipinturahan yung buong molding. Kaya yung dapat na pinturahan lang ay yun lang po ang babalikan natin. At syempre po nilagay na rin natin yung ating molding dito sa may bintana, at ito nga medyo pinturado na rin at nalagyan na rin natin ng silicone. At ito na nga po, hindi po natin maituloy-tuloy yung tiles. Nakadahilanan po ay hinihintay muna natin yung ating kitchen cabinet. Ito po ay nasabi ko yata sa aking nakaraang video na it takes po mga 13 hanggang 15 weeks bago dumating po yung order nating kitchen cabinet. Kaya po lahat ng magagawa natin dito na dapat na gawin ay tinatapos na po natin habang hinihintay po natin yung kitchen cabinet. At syempre ganun din dito sa ating main door, na ilagay po natin yung ating hamba. At syempre meron tayong mga touch up na gagawin na medyo iba yung kulay, kaya bibili pa tayo ng pintura na para dito. At syempre magkita-kita ulit tayo sa susunod pong video. Salamat!